Alawang kaso po ng grass fire na itala po sa Dagupan City sa kasagsagan ng Semana Santa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Dalawang magkahiwalay na kaso ng grass fire ang naitala sa Dagupan City sa kasagsagan ng Semana Santa. Nagsimulang sunog sa damuhan sa barangay Bunuan, Binlok noong Abril 3 na sinundan naman ng panibagong insidente sa Bunuan, Bukig noong Abril 4. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, nangyari ang insidente sa Bunuan, Bukig 1:18 ng hapon kung saan tinatayang nasa 10 square meters na imbakan ng kahoy ang naapektuhan. Sa paunang investigasyon, sinabi na nag-umpisa ang sunog sa mga nilinis na dahon na sinunog pero hindi nabantayan. Samantala, sa insidente naman sa Bunuan, Binlok sa bahagi ng golf course, tinitingnang sanhi ang matinding init ng panahon ang pinagmulan ng apoy. Base sa inilabas na 2-day Pangasinan Heat Index forecast ng PDRRMO at tinatayang umabot sa 40 degrees Celsius ang heat index noong Abril 3, habang nasa 39 degrees Celsius naman noong Abril 4 na itinuturing na extreme caution status. Agad namang narespondehan ng mga otoridad ang mga naturang barangay upang apulahin ang apoy. Wala namang naiulit na casualty sa parehong insidente. Bilang paalala, sinabihan ng BFP ang publiko na huwag magsunog ng dahon ng walang bantay upang hindi magdulot ng sunog lalo na ngayong tag-init. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.